Okay? So, perfect ito sa mga sa mga health conscious. Yan, yung mga mahilig sa isda. Yan, ito perfect sa kanilang recipe na to. Okay, guys, good evening. Dance Pogi Vlog is back for another vlog, for another day, another night. But this time, we're going to make, I'm gonna show you pala. I'm gonna show you on how to bake a salmon. Right? That's right, guys. So, kami magluluto ng salmon. Baked salmon for our dinner since it's holiday. It's Labor Day today. And it's cold outside, it's getting cold. Guys, so I think the salmon is best for the weather. I'm not sure. But, let's start. Let's start. Okay. So, main is the salmon. Kaya binili namin kanina sa superstore. Itong salmon na wala ng head, as you can see. So, ang napakasimple lang po ang niya, ang kanyang mga recipe or ingredients is what you need. Spring onion, cilantro, thyme, so, yan na. Lalagay ko yung isang lalagay ko yung ito. Butter. Okay, so ilalagay ko tong butter dito din sa loob para magbigay ng kanyang lasa. Yan, guys. Okay. So, lagyan nyo din ng salt itong labas niya. Yan, i-rub nyo din. Both side. Yan. Okay. So, after nitong process na to, guys, pwede na natin siya ilagay sa ating foil.
Okay, sa ating foil naman, mag-place kayo ng dalawang foil sa inyong tray. Ganyan, yung isa. Then, ganyan nyo lang. Pagtaklobin nyo lang hanggang make sure lang na matatight nyo yung ano. Malalaman nyo mamaya guys. Yan. And then, yung foil, lagyan nyo ng oil. Yan. Kaya ako nilagyan ng oil yan guys para hindi dumikit yung ating ano, ang ating fish dito, ang ating salmon dito guys. Para hindi siya dumikit. Okay. And then nag-place din ako ng 3 lemon doon sa bottom. And then yung the rest ng aking ano, ng aking spices, yung thyme, cilantro, and then spring onion. And then, same, salt. Lagyan nyo din ng salt. Pepper. And then, ang ating butter. Kung ano yung procedure yung nilagay nyo sa loob, yun din yung procedure nyo dyan. Yan, lagyan nyo each. There you go, guys. So, pwede na natin siyang ilagay. Yun. Yan. Yan ang pesto ng ating salmon dapat, guys. Okay, guys. Itong lemon na to, kaya ako grinilled para magbigay ng smoke ng ano, smoke taste ng ating salmon. Para magbigay lasa din, para mas masarap siya. But be careful lang guys ha, sa pag-grill ng any. Yan, guys. Bakit maraming lemon guys na nakita nyo, di ba? Bali, I use 1.5 lemon there. Para kasi ma-secure yung ano niya or mawala yung lansa ng isda. So, magbibigay na rin lasa sa kanya, guys. So, ganyan lang, guys. Yan, lagyan natin ng oil din sa top. And then, seal na natin, guys. So, yeah, make sure yung kabilang end niya may space ng konti. Yung paglabasan ng kanyang hangin or steam. Diba yung on top, ganyan lang yung fold guys. Ganyan lang, tupi. Ganyan nyo lang. Ganyan nyo lang. Both side may ano guys, paglabasan ng kanyang steam. Yan. Yan. Yan guys. So, ready na ang ating salmon. Ready na rin ang ating oven. Na-preheat ko na siya for 10 minutes. For 350 degrees guys. And lulutuin natin siya sa loob ng 45 minutes to 1 hour guys. Okay, lagyan na natin. Yan lang. Yan. And then 45 minutes to 1 hour. Okay, guys, so after 45 minutes, okay. So yan guys, nag-slice na ako ng ano, nag-slice na ako ng konti. So papakita ko sa inyo. Yan. Papakita ko sa inyo dyan. Then dito, ikakat ko siya dyan. Yan. Makikita nyo talagang luto na siya guys. Yan. Perfectly cooked. Okay. So, kumuha ko ng konti. Then, gusto ko kasi may ilalagyan yung sauce. Yung mga sauce ng ano niya, ng kanyang spices.
Okay. Okay. So, perfect ito sa mga ano, sa mga health conscious. Yan, mga mahilig sa isda. Yan, ito perfect sa kanila recipe na to. So guys, kung gusto nyo recipe na to, you are free to use. This is my own recipe, guys. So, hope you like my salmon bake. And kakain na kami, guys. So, I see you on the next vlog. And please do subscribe in my channel if you like this video tutorial how to make a salmon bake or baked salmon. So, have a good night, guys. Adios, amigos. Hasta la vista. Baby! Baby.